Narito na naman tayo para magluto ng isang putahe na napakadali lang. Magluluto tayo ngayon ng pares. Meron tayo ditong 1 kilo ng baka. Ito yung masarap dito, yung mantika niya, yung taba niya, tsaka yung litid niya. Hiniwa ko lang siya ng cubes. So, meron tayo ditong star anise, laurel, bawang, luya, sibuyas, pamintang buo at saka yung ating brown sugar. At lalagyan din natin siya ng soy sauce. So tara, umpisahan na natin. So ngayon, umpisahan na natin, maggigisa tayo. Siyempre, mantika. So yung ating bawang. Sabay na rin natin yung ating sibuyas. Sunod na rin natin yung ating luya. Ngayon, lagay na natin yung star anise, yung laurel, yung paminta, sunod na natin yung ating beef. Sunod natin yung soy sauce. And then yung ating patis. Yung sugar natin. At saka natin lagyan ng tubig para palambutin. Takpan. 20 to 25 minutes. So, after 30 minutes, malambot na siya. So, ang isusunod natin yung ating cornstarch. Pampalapot ng sabaw. Dahan-dahan lang ang ating paglalagay. Baka masobrahan. Oops, tama na. So, okay na yung ating beef pares.
Yan na yung ating finished product. Maraming salamat. At hanggang sa muli, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po. Maraming salamat po.